Lauren, last na lang tu, habang naglalakad tayo, Meralco ka ba? Bakit? Kasi, ikaw, ang luwanag ng buhay ko. Yeah, sure ka? Oh, naman. Levi sana. Camera na lang ako, paralogy mo. Agong. Tawanan. Okay na, malapit na tayo sa house natin. Hello guys, maayong adlaw. Or, good morning post lahat. And, good evening. Kung saan man kayo silak ng mundo. Welcome to my YouTube channel, Boholano LLTV, at kung hindi pa pala kayo nakasubscribe sa YouTube channel ko, Paki pindot subscribe, and isend mo na din ang notification bell, para lage po kayo ma-update sa gagawin ko na video. Thank you. Thank you very very much. Wow! Ang nice ng view dito. Kasing ganda mo. Sure ka? Kaya mahal kita? Oh, 101%. Mayroon lang ako pick-up line sa'yo. Ano? Yun? Barya ka ba? Bakit? Ikasi, amaga pa lang. Kailangan na kita. Wow! Galing naman pick-up line mo. Mayroon naman ako. Pera ka ba? Bakit? Kasi hihirap ako. Kan wala ka? Mayroon pa ako. Dilam, ka ba? Bakit? Kasi. Nang dumating ka, wala na akong makitang iba. Wow ha! Bot ni mo dong. Philippines ka ba? Bakit? Kasi. It's more fun kapag kasama kita. Tama na dong. Bot lang na nimo. Boti pa. Amawin na tayo. Tana. Nagugutom na ako. Gusto ko na magalal. Lauren, last na lang tu, habang naglalakad tayo, Meralco ka ba? Bakit? Kasi, ikaw, ang luwanag ng buhay ko. Yeah, sure ka? Oh, naman. Levi sana. Camera na lang ako, paralogy mo. Agong. Tawanan. Okay na, malapit na tayo sa house natin. Oh. Bakit huminta tayo? Napasok na tayo sa house. Mayroon lang ako sasabihin sa iyo. Ano? Limutan natin magsuot. Wala ko pantalon. Saka ikaw walang palda. Nakakaya naman sa nanonood sa atin. Halina kayo dito. Mababasa kayo sa ulan. Sige lolo. Kasi nakilimot naman isuot ang pantalon namin. Tayo na. Papasok na tayo sa loob. Hinintay na tayo ni lolo. Mauna ka muna sa loob. Kai, magpapaalam muna ko sa mga viewers ko. Okay. Kasi suotin ko na ang palda ko. Okay guys, hanggang dito lang muna ko. Maraming salamat sa pinanood mayo. At, kung hindi pa pala kayo nakasubscribe sa YouTube channel ko guys. Pindot ang subscribe. Anisama mo na din ang notification bell, para lagi po kayo ma-update sa gagawin ko na video. Maraming salamat po. Take care always, and God bless you.